Hello! Maraming bata ang naririnig natin na may diagnosis na primary complex. Ang tatalakayin natin sa video na ito ay kung paano ba nagkakaroon ng primary complex ang isang bata. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doktorapedia. Madalas nating naririnig ang diagnosis na primary complex sa isang bata. Tatalakayin natin ngayon kung paano ba nagkakaroon ng primary complex ang isang bata. Ang video na ito ay part 3 sa ating primary complex video series. Kung hindi nyo pa napapanood ang dalawang naunang video, inaanyayahan ko kayong panoorin ang mga ito. Ang part 1 ay tungkol sa mga steps kung paano dinadiagnose ng doktor ang primary complex at ang part 2 ay tungkol sa kung paano gamutin ang primary complex. Ang primary complex ay ang karaniwang termino na tumutukoy sa sakit na childhood pulmonary TB. Ito ay sakit na TB sa baga ng isang bata na dulot ng bakterya na may pangalang Mycobacterium tuberculosis. Para sa ating diskusyon, tatawagin ko lang silang TB bacteria para madaling sabihin. Ang TB bacteria ay nalalanghap galing sa hangin. Lumulutang ang mga bakterya na ito sa hangin matapos silang lumabas galing sa isang matandang may aktibong sakit na TB sa baga o sa lalamunan. Kapag ang isang matandang may aktibong sakit na TB ay umubo, humatching, nagsalita, kumanta, o tumawa, ang mga TB bacteria ay kanilang nailalabas sa hangin. At ang mga TB bacteria ay lumulutang sa hangin at maaaring manatiling nakalutang sa hangin sa loob ng maraming oras. Kaya sa loob ng mga oras na ito, habang lumulutang ang TB bacteria sa hangin, ang mga taong nasa paligid ay maaaring ma-inhale o mahinga paloob sa kanilang baga ang mga TB bacteria. Ang TB bacteria ay hindi nakukuha sa mga personal na gamit ng isang taong may sakit na TB, tulad ng damit, kumot, o mga bagay na kanilang hinawakan. Ang TB bacteria na lumulutang sa hangin ay nahihinga paloob ng baga. At kapag mayroon ng TB bacteria sa loob ng katawan, ang bata ay sinasabing mayroong impeksyon na TB. May kaibahan ba ang impeksyon ng TB at sakit na TB? Magkakasakit na ba ng TB kapag nakahinga na ng TB bacteria? Ang pagkakaroon ng impeksyon ng TB bacteria ay iba sa pagkakaroon ng sakit na TB. Kapag sinabing mayroong impeksyon ng TB ang isang bata o matanda, ang ibig sabihin lang nito ay mayroon na siyang TB bacteria sa loob ng kanyang katawan. Pero hindi ibig sabihin ay may sakit na siya na TB. Kapag ang TB bacteria ay na-inhale o nahinga paloob ng isang bata, ang TB bacteria ay mapupunta doon sa alveoli ng baga. Kapag nasa alveoli na ang TB bacteria, ito ay magsisimulang magpadami. Ang katawan ay magre-responde sa pamamagitan ng mga cells ng ating immune system. Ang mga TB bacteria ay huhulihin at palilibutan ng mga immune cells para hindi na dumami at makakalat pa sa ibang parte ng baga at ibang parte ng katawan. Kaya lang magaling ang TB bacteria. Sila ay hindi napapatay ng ating immune cells. Nahuhuli lang sila at napapalibutan. At hanggat sila ay napapalibutan ng immune cells, ang bata ay walang simptomas at walang sakit na TB. Pero dahil siya ay may TB bacteria sa loob ng kanyang katawan, meron siyang impeksyon ng TB. Ang tawag sa diagnosis para sa mga batang ito ay latent TB. Ibig sabihin, may TB bacteria siya sa katawan pero walang sakit na TB at walang simptomas.
Minsan, ang kondisyong ito ay tinatawag ng iba na tulog na TB kasi mayroong TB bacteria pero walang simptomas. Ang karamihan sa mga batang napapasok ng TB bacteria ay hindi naman nagkakaroon ng sakit na TB o TB disease. Ibig sabihin, hindi sila nagkakasimptomas ng TB. Sila ay nananatili lang na mayroong latent TB. Pero merong mga bata na maaaring tumuloy sa pagkakaroon ng TB disease o sakit na TB at sila ay magkakaroon ng simptomas. Gaano katagal bago magkaroon ng sakit na TB ang batang mayroong latent TB o TB infection? Iba-iba ang pagitan na panahon bago magkaroon ng TB disease o sakit na TB ang batang may latent TB o yung napasok na ng TB bacteria sa katawan. Pwedeng pagkalipas lang ng ilang linggo, may sakit na TB ang bata at siya ay mayroon ng simptomas. Pwede rin naman na buwan o taon ang lumilipas bago magkaroon ng simptomas at TB disease ang batang mayroong latent TB. Bakit tumutuloy sa sakit na TB o TB disease ang ibang bata, pero ang ibang bata naman ay nananatili lang na may latent TB? Mayroong mga bagay na nagpapataas sa posibilidad na humantong sa TB disease ang latent TB. Ang mga risk factors o mga bagay na nagpapataas sa posibilidad na humantong sa TB disease ang latent TB o magkaroon ng sakit na TB ang batang mayroong TB bacteria sa katawan ay ang mga sumusunod. Una, mayroong HIV infection. Ang HIV, yan yung virus na siyang sanhi ng AIDS. Kaya minsan ito ay tinatawag na AIDS virus. Kapag ang bata ay may HIV infection o merong AIDS virus sa kanyang katawan, ang posibilidad na tumuloy sa TB disease, ang latent TB, ay mas mataas. Ito ay dahil humihina ang kanyang immune system. Pangalawa, edad na mas bata sa 5 taon. Ang batang may latent TB na mas bata sa 5 taon ay mas mataas ang posibilidad na magkaroon ng sakit na TB. Ito ay dahil hindi pa ganap ang development ng kanyang immune system. Pangatlo, tumatanggap ng immunosuppressive therapy. Ang immunosuppressive therapy ay ang pagbibigay lunas gamit ang mga gamot na nagpapahina sa immune system. Kabilang dito yung mga gamot na ibinibigay sa mga bata o mga pasyente na sumasailalim sa transplantation, halimbawa mga kidney transplant na pasyente. At kabilang din dito ang mataas na dose ng steroids. Ang mga batang may latent TB na tumatanggap ng immunosuppressive therapy ay mas mataas ang posibilidad na magkaroon ng TB disease. Mataas din ang posibilidad na magkaroon ng TB disease ang isang batang mayroong latent TB na mayroong sakit na leukemia at ang mga batang may timbang na mas mababa kesa sa 90% ng kanilang ideal body weight o 90% ng kanyang dapat na timbang. So yan ang mga bagay na maaaring magpataas sa posibilidad na ang batang mayroong latent TB ay tumuloy sa pagkakaroon ng TB disease o sakit na TB. Pero dapat nating tandaan na lahat ng batang mayroong latent TB ay may posibilidad na magkaroon ng TB disease o sakit na TB. Maaaring hindi lang kasing taas ang posibilidad ng tulad ng mga sinabi natin kanina mga risk factors, pero meron pa ring posibilidad. Kasi, di ba, nasa loob na kasi ng katawan nila yung TB bacteria na naghihintay lang ng pagkakataon na makapuslit o makatakas doon sa pagkakapalibot ng mga immune cells. Kapag nagkaroon ng panahon na bumaba ang resistensya ng bata, maaaring makawala sa pagkakahuli ang ilang TB bacteria at sila ay makakapagpadami ng todo sa katawan ng bata na siyang magiging dahilan
kung bakit ang bata ay magkakaroon ng simptomas. Kaya ang isang batang may latent TB ay ginagamot din para mapatay na yung bakterya sa katawan ng bata bago pa ito maging dahilan ng mga simptomas. Ibig sabihin, bago pa humantong sa TB disease. At dito nagtatapos ang ating diskusyon tungkol sa kung paano nagkakaroon ng primary complex o childhood pulmonary TB ang isang bata. Kung kayo ay may mga tanong, pwede nyo itong isulat sa comment section sa baba para ito ay ating masagot. Kung meron kayong natutunan sa video na ito, please like this video at please share this video sa inyong mga kaibigan at mga kamag-anak na may mga sanggol at bata sa bahay. Inaanyayahan ko rin kayo na panoorin ang aking mga naunang video kabilang ang pneumonia video series, kailan dapat dalhin sa ospital ang batang may lagnat, at paano mag-compute ng tamang dami ng paracetamol na gamot para sa lahat ng bata, drops man o syrup ang meron sa bahay. Meron akong shortcut na one-step formula na isinama doon na inyong magagamit. At please subscribe sa channel na ito for more videos tungkol sa pediatric medical information at health tips na makakatulong sa pangangalaga ng mga bata. At kung meron kayong gustong imungkahi na paksa para sa ating mga susunod na video, pwede nyo rin itong isulat sa comment section sa baba. Thank you for watching and see you sa next video.